Tara, samahan natin mga idol, magduwit ang magtiyo. Ayan, magkakanta daw sila sa video. Okay, tingnan natin kung gaano sila kagaling. Uy, kakanta kayo? Ayaw mga idol. Subukan natin ang galing ng kumanta. Lapangan ka natin. Sige, ulog na. Uy, siguraduhan mo, hindi tatakbo yan. Baka tatakbuhan yan. Uy, anong binabasa mo? Ano binabasa mo? Ano yan, Biblia? Oo. Idol, yan, nagbago ng kursi, ha? Uy, na puso. Hi kayo, hi! Hi, Kubla. Basag yung speaker eh. Nakapag tayo. Oh, lagyan, nice yan. Eh mga idol, Grabe ba? kakanta yung pinaka-helper natin. Tagya. Nilugan mo na lang panibago. Ayusin mo! Mamapaya tayo dito. Ayusin mo. Ayusin mo. Hindi speaker eh. O yan, nabuo ah. Anong sabog? Buo yung ano. Alin? Yung speaker, sabog yung bunganga ng tao. Huwag mong subukan, masisira ang buhay. Testing ko ngayon yung sinali ko sa pantalon sa atin. Okay. Ang una, pangalawang sunod, nagkakanta. Mukha lang rapper. Ilan? Ito. Ay mga idol, nakakanta pangalawa sa aking pag-finance sa kargador. Dito ako sa tago. Tatago ka? Oo. Ba't ka tatago? Huwag mong subukan, Ano yan? masisira ang buhay. Ito si Michael Pangilinan sa personal. Ayusin mo yan ha, mapaya tayo dyan. Oh, wow. Pag-ibig ko
pag-ibig ko sana ay pagsisyan. Awate ba? Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo Parang may naamoy ako hindi maganda. ang iba ay nagpaawat ang aking damdamin. Tunay na mahal ka na sa Birthday na yun, Kai. Birthday mo. Pinadalan ko niya ng pera. Maghihintay